Hey mga syanga! Welcome back to my channel at kung bago ka pa lang dito, like, comment, share, and subscribe. At ngayon po ay meron tayong pag-uusapan na medyo mahalaga. Medyo lang po, no? Medyo. So, bago natin simulan ay shoutout muna kay Christian Gimbal Libot. Palagi nag-share, no? Maraming salamat. At ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang 5 utos ng Aminudo. Ang mga giwananon matinambuli maupay ngan buutan respetado ngan kamakisasangka. Walang yang buhay ito. Bago natin simulan ay share ko lang po hindi pa po ako naliligo, no? Kita nyo naman po, kabaliktad pa yung damit ko. At medyo may amoy pa. Napakasakit, Kuya Eddie. So, simulan na natin sa number 5. Pabibi. Ito ang klaseng tao na pabibi. Yung tipong kailangan mo pang hatakin papunta sa gitna ng ng sayawan, no? Diba? At sasabihin pa niyang hindi ako marunong sumayaw. Wala akong pera. Which is gustong-gusto naman talaga sumayaw. Walang yang buhay ito. Nagpapabibi ka lang, no? No? So pang-apat. Pang-apat ay PPT. PPT means pinagtagpo pero hindi tinadhana. Ito yung taong bigla ka na lang iiwan, no? Sa gitna ng sayawan, no? Okay ah. Bigla ka na lang iiwan. Di man lang magpapaalam, no? Ang ganda ng pagkakasayaw niya, no? At bigla ka na lang iiwan, no? Di ba? Nakakahiya, no? Oo. Yung ginagalingan ko na sa pagsayaw. Talikod mo, sa pagharap mo, wala na siya dyan. Walang yang buhay ito. Bigla ka na lang iniwan, no? Pinagtagpo, pero hindi ka naghahan. So, next. Number 3. Ghosting. Lumiligaw ka ba? Ito yung mga taong hindi nagpapakita sa partner, no? Pagkatapos tawagin. Yung tipong umiimik lang sa gilid, no? Hindi ako niyan. Hindi ako sasayaw. Napakasakit, Kuya Eddie. Yun, no? Katapos yung partner na ay naghihintay dun sa kabila. Nakatayo, no? Tapos hindi man lang sisiputin, no? Tawag dyan, ghosting. So, pangalawa. The flash. So, paalala lang po, hindi ko po linalahat po yung tao, no? So, the flash. Ito yung klaseng taong kapag tinawag yung pangalan nila, ay agad-agad tatakbo. Sampol. 1. Ginagawa mo. Diba? At na-experience ko na yan. Walang yang buhay ito. So yun, yun yung mga tipong the flash, no? Mas mabilis pa sa kidlat, no? Pag tinawag yung pangalan ay naglalaho agad. So bago tayo pumunta doon sa number 1, no? Kung gusto mo ng part 2 ng video na to, mag-comment down below pa, no? So ito na. Number 1. The zombie type. The zombie type ay isa sa mga gawain ko, no? Walang yang buhay ito. At karamihan po, ito po yung ginagawa nila. Ito yung mga klaseng tao na maglalasing muna bago sumayaw, di ba? Pampalakas ng loob, di ba?
Oo. Kailangan muna ng pampalakas ng loob bago sumayaw. Kailangan muna makaubos ng ilang galon ng tuba bago sumayaw, no? So, yun po yung 5 utos ng Aminodo, no? Pinapaalala ko lang po na hindi ko po yun linalahat, oh. Hindi ko linalahat ng tao ng ganyan, no? Lalo na dito sa amin, no? Mga waray-waray, no? So, ayan po, dito ko na po tinatapos ang vlog na to at maraming salamat sa panonood, no? Kung gusto mo po ng part 2 ay mag-comment down below pa at mag-subscribe ka na, no? At see you on my next vlog. Bye-bye, peace, and God bless.